Kunin ko pala yung ano, ginagamit nating panglock dito. Kasi natanggal eh. Walang lock ito guys eh, kaya kailangan kong gawa ng paraan para hindi siya bumukas pagka ano natin. Oops. Pagka nilock natin. Ang tamang ano lang siya. Yan. Yan. Tapos dyan ka lang muna. Hindi, wala nang pupuntahan yan. Okay. Alright guys, andito na kami sa bahay. Home time. Papa is home time. For real. Nakis Papa. Nel, mag-bis ka. Alright guys, good morning. Once again, it's Lucky Tracker here. Nagbabalik tayo. At dito na tayo ulit sa Regina para sa deliver na to. Sa mga nakasunod kahapon, nag-deliver tayo dito sa Regina. And then nagpunta ako ng Red Cliff. Dumating ako doon ng mga bandang alas 8 ng gabi. At habang niluludan nila ako, tinake ko na yung 8 hours off duty ko para makapag-drive ako. Nag-start ako ng madaling araw, mga bandang alas 4 ng madaling araw. Ayun, kararating natin dito. Nakapag-drive ako ng 5 oras. That's why meron pang natitirang 8 hours remaining, which is nasa Canada tayo, kaya 5 hours mula rito hanggang Red Cliff. 8 oras at 8 minutes natitira. Ayan, at dalhin ko yung papeles doon sa loob guys. Mag-check in ako. Saan ba yung kagamientos? Mag-check in ako doon sa loob. Tara guys, tara. Temperature 50. Tapos mamaya punta tayo dyan sa Tim Horton. Bili nga tayo ng kape. Magkape rin tayo guys. Kumbaga sa ano eh, magkape-kape rin tayo. Yun na the drill guys ha. Huwag tayo magbibideo dito sa loob ng company o mukha o anuman. Mukha ng mga customer huwag i-video. Pati mga papeles huwag i-video. Ayan, ang dami nila dyan may bakanting 9 at saka 10. Baka sakaling makakuha tayo dyan. Baka sakaling makakuha tayo dyan ng ano agad. Alright guys, naka-check in na tayo. Door 13 daw tayo. Antayin ko lang yung truck na aalis sa door 13. Tapos tayo naman. So ito 11, 12, 13 yung pinakadulo rin. Pinakadulo. Bili muna tayo kape. Okay, bili muna tayo kape doon. Medium lang na double guys. Medium double. Kailangan natin ng kape ngayong grabe ang lamig. I wanna order coffee in that side. Okay. Hi. Smile for the camera. Good morning. Can I get a coffee, please? What size? Large, double. Large coffee, double. Anything else for you? No.
Do you have any free for birthday guy for this month? No? No free for birthday guy? No, I'm just asking. Oh, you have a points card, then you can get the free discount. I don't have points card. Give me one. Just download on the Oh, okay. this on Next time. Biscuit. Biscuit. It's already good. Okay, I thought it's not yet went through. Thank you. Stay warm, eh. Yeah, you too. Thank you. Smiling face yung mga dalaginditay. Alright guys, nakakuha na tayo ng kape. Haha. Smiling face yung mga dalaginditay. We need coffee somehow, you know. Portapia, oh. Marumi na naman. Kailangan na naman natin magpa-truck wash, guys. Kita nyo? Mabasa na naman. Ito yung sinasabi ko. Dapat matanggal ito eh. Salt yan, asin yan eh. Pag mapabayaan ko yan, parang magkapkabasa. Ang tawag sa Ilocano yan eh. Tara muna sa loob ng truck, malamig. Timporton. Pagtimis. Alright guys, ayan. Alam nyo kung magkano ang kape? $2.32. Sabihin na lang natin 40 ang $1, Canadian dollar. So 40 yung $2.80 plus kulang-kulang 100 pesos ang isang ganito kape. Ayan, free na yung 13. Tara, babayin ko na, buksan ko na, tatas tayo. Okay. Alright. Kunin ko pala yung ginagamit nating panglock dito. Kasi natanggal eh. Walang lock ito guys eh, kaya kailangan kong gawa ng paraan para hindi siya bumukas pagka natin. Oops. Pagka nilock natin. Ang tamang lang siya. Yan. Yan. Tapos yan ka lang muna. Hindi, wala nang pupuntahan yan. Yun, let's go. Kay malamig. Doon tayo sa door 13. Yun. Alright. Ayan guys, kape-kape muna tayo. Antayin nating matapos. Ibibigay sa akin yung papel. Wala silang lights na indicated na tapos na sila o hindi. Ilalabas nila yung papel, pipirma nila. So, ang araw ngayon guys is Friday. Pagkatapos ko, makarating ako ng Winnipeg sa load ko na to. Bukas Sabado andun na ako, or mamayang hapon siguro andun na rin ako. Kung dire-diretso tayo at walang aberya at yung karsada hindi madulas, makakarating tayo ng Winnipeg ng bago maggabi. So Sabado uwi ako ng nasa bahay ako. Linggo alis din agad tayo, hindi na ako magre-reset sa karsada kasi may plano na sa akin bukas.
Oh, I mean sa Sabado. Ah, sorry. May plano sila sa akin sa Linggo, punta ng Nipawa, tapos balik tayo sa US, New London, Wisconsin. Dire-diretso rin yung plano nila ngayon, ha? Bumabawi sila. Siyempre, masipag tayong bumiyahe, lagi nasa karsada, tapos di ka pakikita. Yun ang masakit eh. Yung nasa karsada ka na nga lagi, doon ka na nga lang lagi halos ubusin yung panahon mo sa karsada, tapos puro kapating ka sa ano, sa truck stop. Ay, hindi na maganda yun. Hindi worth it ang pagiging long haul truck driver mo na. Kaya nga tayo nag long haul truck driver, kasi kahit paano ma-maximize yung income, at saka siyempre magsasakripisyo tayo sa pamilya natin para, you know, kinabukasan. Tapos puro ka na lang naman tulog sa truck stop, di wala rin. Ayun, sinimulan na nila, narinig ko na. Oh yan, umuugaw na. 4 na paleta lang, tapos diretso na tayo ng Winnipeg. Alright guys, ayan, habang ina-unload tayo, mayroon akong makakapal na medyas na gloves dito guys eh. Yung pang winter ko talaga, tinatago ko tong mga to, kasi pag winter iba yung ginagamit ko talaga, yung talagang makapal, para hindi tayo ma-frostbite sa kamay. Ayan, ito yung mga pang summer ko, kasi medyo maninipis ito eh. Mga cloth lang siya, katulad yung nandun ko, which is itatago ko na yun. Labhan ko, itago ko ulit, tapos para magamit ko sa winter. Ito yung ano natin, pang winter natin. Ito makapal, tignan nyo, mayroong siyang ano, Watson. Pang gloves ko talaga sa winter ito. Iba sa winter, iba rin sa summer, para hindi masyadong magastos. Ito, wag mong ano yun sa summer, kasi useless lang. Yan. Ito talagang kahit na medyo pang matagalan ka na ngayon sa winter, kahit 30 minutes ka sa labas, nagkakadena, ito pwede itong mga ito. Ito lang yata. Minsan naiiwan ko yung mga pares ng mga ano ko eh. Kaya ganyan ang nangyayari. Ito, okay na to. Ito na lang muna ang gamitin natin hanggang sa masira. Itago ko na lang ulit ito. Itong mga ito. Itong mga ito pang summer natin, para mayroon tayo. Mahal itong mga to eh, kaya iniingatan ko rin. Sayang din yung bili ka ng bili. Yun na lang muna itong mga to. Ito yung mga kadena ko. Yan lang yung mga kadena natin. Alright. At saka ito yung aking DEF. Punong-puno yan guys, yung DEF, diesel exhaust fluid natin sa truck. Kasi minsan kapag ka nauubusan tayo o napoprosen yung DEF sa pump, wala kang mailagay, magdirect yung truck mo. Kaya kapag ka nag-refill ako ng DEF ko at ito walang laman, pinupuno ko para mayroon akong reserba. Alright. Yan. Alright. Dahil ano ba ito? Alright. Mga abu-abubot ko. Mas mabigat dito sa kabilang side eh, kasi walang laman eh. Sa kabilang maraming laman. But anyway, hindi naman ganun karaming bigat yan. Nandyan. Yan. Tagalan muna natin itong mga kahoy-kahoy ko dito. Ginagamit ko yan pag nagbubuhat. Yan. Bubuhat, nag-exercise tayo. Yan. Ngayon walang exercise muna eh. Uwi na lang tayo. Pahinga na lang tayo. Sa bahay na lang tayo mag-exercise. Hi, that's it. Thank you my friend. Okay. Alright guys, tapos na. Let's go. Para ano, mabilis din sila. Pasil-pasil-pong pasana ako. Pasil-pasil-pong ka pa eh. Oras na para umuwi, para makita at makapiling na naman ng pamilya, makahalik sa mga bata, diba guys? Siyempre ganyan talaga, umalik ka rin naman sa mga bata. Baba lang ako, tapos sarado ko.
Alright guys, let's go. Let's roll out. Sabi nga nung transformer Autobots, let's roll out. May man dito sa loob ng truck. Diyan ka lang muna. Para pa tayong 6 hours drive. So anong oras dito? Ano pa lang guys? 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5. Mga alas 5 andun na tayo sa truck yard. Or 5:30, nasa bahay na rin tayo. Basta walang aberya dito sa ano guys ha, dito sa karsada, hindi madulas, hindi nag-i-snow kasi kadalasan ng snow dyan talaga Brandon eh. Pero sabi ni Mrs. kasi kausap ko kanina, negative 24 daw doon sa ano, doon sa Winnipeg ngayon, which is mas malamig dito kasi 31 degrees dito eh. Pero kung nag-i-snow ron, ako patay na. Anyway, magagawa kasi winter time na.
guys, ayan. We are now here in Winnipeg. Yes! Tulad nga ng sinabi ko sa inyo kaganina, makarating tayo rito mga 5:30 to 6. Tama-tama alas 5 gis na rin. Gabi na talaga or hapon. Mabilis kasi dumilim ngayon dahil winter. Tama-tama ito para makauwi na rin tayo sa bahay for real. Ay. Home time for real. Pangit talaga yung karsada rito sa ano na to. Sana next year ayusin na rin nila to. Pagpasok mo ng Winnipeg, ganyang kapangit Tawagan ko na rin si Mrs. Maganda na sila. Alright guys, andito na tayo sa yard. At i-plug ko na rin yung truck. Antayin ko lang si Mrs. Paparating na sila kasama ng mga bata. Ayun ang gagawin ko. Since ang dami ko pang baon talaga guys, tignan nyo. Ayan ang dami ko pa talagang baon. Kaya iuwi natin ito. Siyempre papatayin ko yung truck kaya walang battery papasok at para hindi magkonsumo. Kasi parang kailan lang nung nakarang araw lang nasa bahay tayo, pero ano lang tayo nun, bali saglit lang tayo sa bahay nun nag short time lang ako sa bahay nung nakarang araw. Tapos umalis tayo ngayon. I'm home for real. Makakapag-reset tayo sa bahay. Yun. Ito diretso na sa freezer namin para ma-frozen. Okay. Tapos tong gulay ko.
Alright. Tapos ito lang guys yung carbs ko. Boiled potato. Bali gawa ko dyan yan ang pinakakanin ko. Minsan di ako nagkakanin. Yan, patatas lang. Itlog. Para healthy. Iwas muna tayo sa rice. Pero kumakain ako ng rice guys ha. Don't get me wrong ha. Nakain tayo ng rice. Okay. Ang lagayan. Lang ilagay. Iuuwi na natin yan eh. Ayan, ready na. Yun, patay na. Alright, let's go guys! Oh, hi mommy! How are you? Good, very good. Oh, blessed to Papa. Okay, Ate Sinel. How's his call? Bakit? Are you still sleeping? Kawawa naman to mga to. Bakit na to? Inaantok ba sila nung hinatid mo rito? Eh, pumunta kayo han? Para naman silang ano. But don't worry, I'm home for real. Okay? Guys, yan. Till Christmas? No. I have to go out again on Sunday. So you're gonna see my test? You call it love. Let's go! Gamitin mo yung recap mo? Oh, yun ang gusto nila eh, kaya... Kaya mo. Ilan ang recap mo? Hindi ko alam. Today, Minsan, nang nangyayari naman yan. today I had basketball practice. Did you? In the morning. That's good. 7:30. And me How and about Bucky basketball have test practice? tomorrow. Yeah, that's good. And our test is tomorrow. Did you too? Okay, that's a great news. I can't Nakikita mo guys, ang dami nilang I binabalita can't sa akin. really run really fast because my leg is still like healing. It's Okay. still recovering. Just ano, mag-ano ka na lang. Just careful. Eventually it will going to heal that one. Yeah. But not gonna be the same as my other one. It will, as long as you eat just be careful for now because you is still young. It will grow. Your feet will still grow. Right, Clarky? Yeah. Natapilok like my kasi yan arm. guys eh, mga I feel the ilang buwan na bang han yung kanyang ano, aksidente, natapilok? 3 months na? Magti 3 months. Doon sa ano, doon sa school nila. No. O sa playground, natapilok siya doon. 2 buwan siyang nakakas, di ba yung paa? Sabi ng doktor, More than 2. kailangan daw operahan. Pero nung x-ray, kung ano, may mga suggestion, I don't have to do operation. Maybe. but just it will anuin mo lang siya, hayaan mo lang siyang maghilom. Just be careful in the skull para sa ganun ano, wala na yung kas niya sa paa, natanggal niya. Basta dahan-dahan ka lang next time kasi minsan kung hindi ka magdahan-dahan patapilok ka ulit, get accident with your feet, the same feet, the same ankle, baka mamaya maoperan na yan. I have the same ankle. Okay. Alright. Sinel, how about you, Clarky? What's the big news? We got a test. Did you? We got a test form. Test form? Yes. For the what? For the test. Yeah, What kind of test is that? It's like a taekwondo test. Taekwondo, kasi may taekwondo rin yung mga yan. it's like Madalas a din sila taekwondo test. nag-taekwondo. Yeah. Kasi pinapapasok ko sila. For their belts. Or kami ni Mrs. Yeah, for their Para may belts. activities sila. Pangit din kasi kapag belt. lagi na lang gadget ang kanilang ano, hinahawakan. At least mayroon din silang exercise sa school. That's good. Keep doing. So we will continue the talking in the house. And Papa, Yes, bebe. I listened to my master. Did you? Yeah, he got his
got his basics really well, and he's gonna be. Do you have a master in the school now? Are you a master or you're a student? I'm just a student. Student. But Okay, if good. if you got a teacher belt, that means that you're a master. Mhm. Okay. And tell the kids what they do. No, they get a red and black belt. That means they're teachers. And guys, pagpatuloy na lang namin ng kwentuhan. Pagpatuloy na lang natin ang kwentuhan sa bahay. Let's go! Okay. Alright. Alright, dito na tayo sa bahay. Time? Alright, 6. Alas 6 na. Looks like Naman na yung mga iba. Let's go. Okay. Come now. Come down now here. Come here. Chanel, let's go. Oh, it's so cold. May sarado mo na yun, ha? I see you looking at my beak. I know. What is it? Yes. Frozen din eh. Naglalak. Go. It is. Now go. Iplug mo, Han. Oh, tamang-tama para hindi siya malubat. Very good. Good. Let's go. Yeah, go na. Let's go, Baki. Careful with that. Nalalaglag mo pa. Oh, sipag ni Baki, ha. Let me. Okay. Go, now go. Go. Ay, ako. Eh? Careful. Open it. Mommy's coming. Ito mo kung nag-grocery si Mommy. Yeah. Alright. Is that my sail? I got it. You open it? Yes. Open the lights, guys! Guys, dito na tayo sa bahay. Ito ang buhay ng ano guys dito sa Canada. Pag galing sa labas, tanggal ang mga damit. Oh, tanggal ang mga damit. But comment, like and subscribe and comment. And comment. So your test is tomorrow? Who? Me and Bucky. What is that? Tomorrow. For what? What is your test tomorrow? It's like that. It's a formal test. Okay. Right, Mom? Alright guys, andito na kami sa bahay. Home time. Papa is home time. For real. How is Papa? Then mag-bis ka Like and subscribe if you want Mama to film it. Alright guys, yan. Until next time. Nasa bahay na tayo. Thank you for watching. Say bye-bye na to the camera. Bye-bye! Bye guys. At kami naman ni Mrs. Ayan, magmo-movie mamaya. Peace up guys. Thank you for watching. Bye for now. Lakai Tracker.